Hi guys! Welcome back again to our channel. So for today's video, dito naman tayo sa Riverview Place sa GMA Cavite mag-check ng property. So ayan, walking distance lang yung property from the gate. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, please do subscribe at i-hit nyo po yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. So, this is the actual unit na ating i-check dito sa Riverview Place, GMA, Cavite. So, ayan, pakita ko muna sa inyo yung kapaligiran nitong property po na ito. Ito yung walking distance lang din sa clubhouse, and this is not the first time na nag-feature ako ng property dito sa Riverview Place. So, as you can see, mga row house po ang mga bahay dito sa area na ito, then may mga nagpa-house improvement. So, pwede nyo pong gawin yung ganyan ang inyong magiging property. So, this property is under First Public Auction, Tranche SPB 177. Then, acceptance of bid is from June 21 to 25. I-check nyo po siya sa NCR list number 342, property number 801518050823222. So as you can see, yung harap, hindi po talaga kakasya ang sasakyan. Pwede po dito is yung motor. So ito ay, ang lot area po is 40 square meter, then yung floor area is 24 square meter. So, ang monthly dues po dito is depende daw po sa laki ng property. So, around 140 pesos to 200 pesos per month po ang monthly dues. Then, yung water provider is GMA Water District at marami na rin pong internet service provider na nakakapasok po dito like Converge, PLDT, and Planet Cable. Then, sa magtatanong, hindi po binabaha ang GMA Cavite dahil mataas po na area ang GMA Cavite. So, ito po ang address is Phase 1, Block 13A, Lot 11, Barangay Severino de las Alas, General Mariano Alvarez, Cavite. So, ang subdivision po is Riverview Place. So, i-separate ko na lang po yung video po ng biyahe po namin dito sa GMA, papunta po dito sa Riverview, para po hindi po humaba masyado po yung video po na ito. So, titingnan natin yung loob ng property. So, as you can see, marami pong gamit. Mga tambak lang po ito ng kapitbahay. Then, tatanggalin naman kapag po meron na pong lilipat. So, this unit is what they call row house po. So, nakita nyo po bare. Pero, ang good thing sa row house po na ito is loft type po siya. Kasi, unlike dun sa iba kong mga nakikitang row house na unit, wala siyang ganito. Hindi siya loft type. So, as in, yung dito lang kayo sa ground floor. So, at least ito, magkakaroon kayo ng chance na magkaroon ng room sa itaas at hindi nyo ma-occupy yung dito sa baba. But, wag din kayo magpapakampante dito sa kanilang attic kasi as per kuya kapitbahay, matagal na kasing walang nakatera dito. So, ang worry natin is baka puro anay na yung inyong attic. So, i-consider nyo rin po bago kayo mag-bid is kung magkano po yung ipapagawa nyo sa unit. For me, ang CR, okay din. Then, check natin yung likuran kung gaano siya kalaki. So, ito, pati pag nyo lang to guys, ay lalaki na po yung inyong kusina. So, guys, advice, kung kayo yung magbibid, i-consider nyo rin po ang inyong magiging gasto sa papagawa po ng mga property. Since we all know, hindi naman po lahat ng foreclosed property ay okay na okay pa po. Tapos ito, tingnan natin yung likod. Actually, okay pa siya. Medyo malaki siya ha. Pwedeng dito na lahat ang inyo ilagay yung inyong mga sink, oven, washing machine. Pwede rin yung CR, ipamove nyo dito sa likod para medyo lumuwag ng konti. By the way guys, ang construction bond daw dito is 10,000. So yung 1,000 is for the inspection fee, then yung 9,000 is refundable. Para po sa mga hindi pa po alam at wala pa pong idea kung paano po mag-bid sa Pag-ibig ng foreclosed property, may link po dyan sa taas. I-check nyo na lang po yan. Panoorin nyo po muna. Then comment po kayo ng mga tanong nyo po doon or magbasa po kayo ng mga comments po ng iba po nating viewers. Then comment na lang po kayo ulit kapag po may mga tanong po kayo na hindi pa po natin nasasagot. Thank you! Ang TCT po pala nito is T-12446410. Then, ang minimum bid price po ni Pag-ibig is 612,300 pesos. So, again, pataasan po ng bidding. Kailangan nyo po magdagdag kahit papano doon po sa minimum bid price po ni Pag-ibig. So, ayan, tinucheck na natin yung attic. So, guys, parang fit na fit po dito yung queen size bed kasi medyo malaki pa siya. And ang good thing pa is meron pa siyang space dito sa kabilang gilid. Ayun yung nakita ko, sira yung kisame. So, isama nyo rin po sa costing nyo po yan. Kung ibibid nyo po ito ng 700,000 pesos, then 30 years to pay. So, mga around 5,000 pesos ang inyong monthly amortization. Then, estimated na required income po is around 12,500. Then, kung yun po yung bid price po ninyo, around siguro mga 45,000 po ang inyong magiging cash out. So that's the end of our video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you all. Bye!